Lalo na mayroon ng mana ngayon. Tapos na-buff pa yung hero ni Doming, which is the Harith. Yep. Of course, Tlph can still play the Harith. At ngayon, papunta tayo sa draft, probably a Jushin priority with the two, and yung Harley and Suyu na hindi napalitan, baka magkaroon din ng high priority sa dalawang teams na to. Tama. And so far dito, mataas-taas ang win rate ng Rora when they're on the blue side. But most probably nga yung Jushin ang pwedeng ma-open up dito, Wolf. You've talked to us onto some heroes. Ilan pa lang inakita natin for Teddy, pero evidently so sa patch, talagang siya yung medyo napuruhan. Yes. At yung mga heroes na inay pwede rin namang hayaan ng Rora and instead prioritize banning out heroes for Raging Sanford. 2-1, 6-1 win-loss record para sa Expanding Rivers, para sa Aurora. Ever since talaga na-invento at na-introduce sa atin ang mga different maps, especially Expanding Rivers, ito na yung masasabi nating mapa para sa Aurora because of how they are able to control the map. Ban on the Harley, Jushin available para sa Aurora, but Sora is also available. So ano ang ipaprayo ngayon ng Aurora? You know, Wolf, I'd just like to build up dun sa sinabi mo kanina about Expanding Rivers. Aurora's the type of team na heavily based on momentum. Base sa nakita natin during the first 7 games that they've had, yung malaking gold gap na nakuha nila is because of the early game scaling na nabibigay nila kay Dominkai, even dito kay Demonkai. So again, damage is gonna be of the essence. Expanding Rivers will help them well in terms of rotations, and here are gonna be some quick 3 picks mula sa parehas na teams. I was just about to say yung Harith ay gagamitin na talagang automatically pinilit ng Tlph, revealing Suyu as well as Harith, predicting na Jushin ang kukunin dito ng Aurora. So ngayon, komportable ang Aurora sa ganitong moment, ang Team Liquid. Rora, hindi na recommended na pumili pa sila dito ng isang Guinevere. Kailangan na ng assassin para dito kay Demon Kite na physical. They can pick up the Hayabusa eventually, pero tingin ko mga Nolan type nasa dulo pa. Sa ngayon, mas maganda kunin na yung hero ni Doming. Doming muna. Especially with the Harith on the hand severe of Teddy. And we're assuming na hindi pa ito yung time na mag-raise yung mga jungle Harith. That's too risky in my opinion. But now, you have the Granger plus the Leomord lock-in para kay Demon Kite. And late yung Granger, nagbe-benefit din siya onto a Marcel lineup. At wala pa mga roamers dito ang parehong kupunan, Wolf. Kita. And speaking of roamers, kanina siguro ako dito ng TL o kaya yung Hilda. I'm more favored by the Hilda, pero alam naman natin na si JP ay willing na piliin yung dalawang hero na yun. They will go for the Valentina first though, making sure na hindi sila maubusan ng hero kay Sanji. Yeah, I agree. To be fair, I feel like sa mga susunod pa naman na phases ng ating draft, meron pa rin mapipili itong si JP. And the same could be said para kay Light. Probably the decision para sa Team Liquid Philippines na medyo mag-delay muna ng pick for their roamers because eventually both are gonna be needing roamers in their respective positions. Pero it's a sort of a flex from what I can see here para sa kubunan ng Tlph with the Valentina pick up. Kasi may Sora pa naman eh. At kahit sabihin natin na nerf ito, it's still a very solid hero na kung sakali na hindi pa nakaka-adjust completely yung ating mga teams because it's only been what? 2 days. 2 days. So I feel like magkaroon pa tayo ng extra adjustment depending on how it goes. Baka hindi sila masyadong nakapag-scrims kasi parang nagpo-focus pa muna sila sa pag-explore ng mga heroes. But so far, yung dalawang teams natin na pinaka-change up lang dito is biglang nagkaroon ng priority on that Harith as a hero na recently ay na-buff. So far, gusto ko agad dito na nakikita kong composition para sa Tlph. And let's see how they will close this out. They will ban this Arlot, probably it's a Phoebus already banned out. Siguro lapu-lapu. Just limit the heroes here para kay Mr. Consistent. Plus the Sora ban out agad dito. Limited sa fact na baka mag-double onto the side dito ang Tlph. Because the Valentina is still a flex. Pwede rin naman mapunta to kay the Chef. But so far, the Kalei is also removed from this equation, Wolf. Natila ba ayaw talaga nila na yung specific pick-up dito, si Light. Yeah. The Valentina is also is really good in this position kasi pwede ka mag-fourth pick ng hero ni JP na Hilda or Khalid. And Rora are just taking out yung mga heroes na pwede kunin ng Tlph Red for Alice, for example, na pwede gamitin ni Sanford. May na-unlock kasi siyang bagong style ngayon eh, di ba? Ano yung style? Di ba? Yung Uranus tsaka yung Alice. Mga tanky type na siya ngayon. Alam mo yun nga, isang bagay pa yun. Kasi a lot of heroes or a lot of players recently, gaya ni na Kirk, gaya ni na Edward, Sanford, you know, yung mga makukunat na heroes na yung ginagamit nila. And kadalasan, makikita mo sila sa mga playmaking heroes like what? Arlot, Obvious, Yuzhong. Pero
Wala na yun masyado ngayon. Isip ko yung Terry para sa TLPH. Ayun. At pinili na kanila fourth pick kasi nagkakaubusan ng XP mo. Mawawalan ka talaga. Wow. Yung Aurora, are they prepared to go for something like a Tamus para kontra nito Teresa na to or Esmeralda? Ano pa ba natitira dito kay Edward? Nandun yung Lapo kaso kailangan nila ng magic damage kahit pa paano in combination with Jushin. Doon sila kakapusin. Kailangan talaga mag-double down. Especially for Terisla na by the way ay nadamay rin sa mga heroes na nagkaroon ng adjustment. Yes. But now para sa Aurora, you mentioned they need someone to double up with US damage. Oo. At yung mga options here for Edward. Edith, siguro? Oh, Lapo. Napilitan pa rin sila dito. Okay, they go for the high loss. Maganda naman yung combo actually ng Jushin, high loss pa rin. But up against sa Terisla na close range proximity, tapos free pa rin yung Khalid at Hilda ni Daddy JP. Napili na lang siya dito ng kanyang choice. Or baka maggatot katsa na lang din since meron na silang tanky hero. Actually, ang feeling ko best option dito is Cho. They might not go for it. Pero parang maganda, solid option pa rin siya dito. Kasi pwede kang maging defensive muna with gatot katsa. They will go for the Marcel. Oo nga pala. Kanina, na nabanggit nga natin ng Marcel ay isa sa nakinabang ng gusto, especially mga kakampi niya. But Super Fans, pwede kayong makinabang gusto if you scan the QR code and correctly predict yung match winner natin to win 1,000 MLBB Diamonds. Pero mabalik tayo. Kasi balita ko, nadadamay na sa Platinum Snap yung mga kakampi niya sa vicinity dito, Wolf. Yeah. So, ito yung magiging interesting kasi parang ang daming AoE at ground control. Katulad ng paglatag ng isang Harith, yung Valentina, and the Terisla. Yep. Gustong maglatag ng mga members dito ng TLPH tapos kinomban nila with Marcel na kadalasan na hindi nagiging effective. Pero kung sakaling gagamitin nila ito na pang zone, katulad ng typical na gameplay dito ni JP, pwede nating expect na mas magiging maganda to para sa TLPH. Gusto ko malaman kung ano yung emblem set na kanyang pipiliin dito sa laban natin kasi tingin ko hindi niya magdidikta kung ano yung playstyle. Meron kasing favor type na Marcel at merong encourage type na Marcel. And let's see kung yan nga ba magre-reflect as he move on ahead. So first round ngayon na second half of the season between Rora and Tlph. And by the way, a milestone for Tlph as he is the second player to reach 600 games played ngayon sa MPL Philippines history. Andito ka pa rin? Dito ka pa rin? Dito pa rin si Rakard? Dito pa rin si Rakard. Present pa rin. Ang moral of the story, nandito pa rin si Rakard. Dito pa rin si Rakard. Pero iba. Ang point kasi talaga doon, he's the GOAT, the greatest ever. Yeah. At ngayon, tignan natin kung paano nga mapapakinabangan yung Marcel onto a bigger play para dito sa TLPH. Yeah. Okay. Ayan, sakto. Sakto na dito yung mga emblem sets, Wolf. Yep, okay. So it is going to be support emblem siya dito. At going for the I think yung first boots yung gusto natin din makita dito para kay JP. Kung ano ba yung kanyang blessing na pinili. At kung paano niya lalaro itong hero na to. So far, nakita natin malayo siya dun sa Valentina at minamatahan ko nasan si Leo Mord. Yeah, I mean, that is supposed to be the case. Pero mukhang si Sanji ang kanyang hahanapin. And it's gonna be back and away. Immediate. Light, ganun din naman ang gagawin. Mamamatahan siya dito ni JP. So again, as per usual, ambahan lang naman ang dalawa nating teams unless na may mangyari na naman na medyo Dadamay pa. bigla dito kasi sumali na si Sanford. At yun ang magiging first blood in favor of Tlph at ng Team Liquid Philippines. Immediate response para sa Cavalry and take down onto Light kahit meron pa siyang revitalize. What really is good here para sa TLPH is kung paano nila ginamit yung Marcel laban sa isang high loss. Sa tingin natin, sa unang tingin, hindi mukhang problemado ang isang high loss sa isang Marcel. But overall, dahil HP based, tapos true damage pa yung nakuha nating extra sa isang Marcel, parang masaya ka na as Marcel na high loss yung katapat mo. Pero mas masaya tayong tapatan sa baba, Doming Kite and Teddy is going with the Synchrovision and Chrono Dashes. Doming Kite nakatros. Tutuloy, nag-flicker kagad. Itong si Doming Kite, pero sige, lipat tayo sa may patay. Takas kasi si Demon Kite na makakuha niyan. Pero ang bawi naman ng Liquid ay itong si Light. So it's gonna be a life taken for a turtle. Rora somehow gets something from that. Pero Team Liquid pa rin ang nandito at nakakuha ng kills. Now, what really is good para sa Aurora is despite na natalo sila, nakuha sila ng first blood, nabigyan si The GOAT, and sila pa rin yung nakaabante sa labo! What? At dito natin mapapatunay na babalikan talaga ni Doming Kite doon si Teddy. An early takedown onto a Harith in this game. Napakalaking bagay para sa isang Granger.
Lalong-lalo na sa metagame ngayon na kailangan na ikaw na una sa early game tapos may expanding reverse pa para sa Aurora. That will allow this Dominicard Granger na umikot sa mapa ng mas maaga than the Harith could. Kailangan niya lang din kasi technically lumay sa Zaman Force para hindi masakop ng continuous low, 40% continuous low here for the Harith. Pero kasi yung ilang porsyentong yun dito, Wolf, ay magre-reflect technically kapag more on team fights na at kung paano bababad. At bababad din tayo dito sa mga pagkulit nga ni JP, which is what we're expecting kapag may mga gantong klaseng Marcel nga na in the play. As of the moment, I feel like for Team Liquid Philippines, they're keeping themselves in range na pumalag lang talaga, especially with those objectives. Pero isa sa mga magandang ginagawa ng Aurora, yung mga ganitong klase ng pagpalag na si JP mapapapigger na naman at si Sanji ay gagamit ng Phantom Steed pabalik. But those are some ultimates na nagamit kaagad ng Tlph para makatakas lang. Nakatakot din kasi para sa Aurora yung combo nila Groy's Pathway into the Phantom Steed, napakadaling manghabol. And this is time, makikita natin na magiging importante ang golden hour, pati na rin yung mga passive. Na meron dito ang isang Marcel to stop yung pag-abante ng Aurora eventually later on. At kakasabi lang natin, importante din yung mga nahuhuli niya dito. And right on cue here para sa Tlph, playing right to their strengths, even if it's costly, kasi nga gumagamit sila ng mga ginayang ultimates. But as long as they get the job done before the turtle fight, is they will take it. At sakto ngayon, 4 na miyembro ang umaaligid. And even Aurora is watching closely kung saan pwede manggaling dito sila JP and even Sanji. Pumupwesto na si Light nun sa may bandang damuhan. Si JP din naman ay chinecheck yung vision para makakreate ng space para sa kanyang mga kakampi. It's gonna be Aurora now slowly pushing forward. Demon kahit tinagawa niya rin ang kanyang makakaya. Tanduro naman yung Briefing Fighter sa may padalikuran pero mukhang mag-reverse down siya. Buhay pa si Edward. Will he have enough time? Masagot ay hindi naman siya dahil siya ang unang mawawala at doon yung retry mula kay Tlph para makuha yung pangungat. Isama mo pa yung buhay ni Light. It's gonna be more mula sa Team Liquid Philippines. A Crimson Beacon para makatakas itong si Yue, but Tlph getting the pieces and maybe even more dahil si JP hindi na lumalapit. Kusa na lang lumayo, tumulong si Carl Tizit, may kasama pang Torres sa gitna. And evidently so, mas nag-sick doon ang Tlph and the second player to reach 10,000 minutes play. It's going to be Cartesia again with a Mind Stone. The GOAT, at siya pa yung nakakuha ng turtle na yun. But I think I will commend Team Liquid Philippines kung paano nila binox in yung mga members ng Aurora. Nakita natin yung typical na gameplay mula sa lapu-lapu ni Edward na mag-dive dun sa may likuran. Ang ginawa ng TL Philippines, naghintay ng moment na yun. Once na tumalon si Edward, nakahanda agad yung skill 1 ni Sanford para kung sakaling mapalo siya doon, mapapaputok siya. And of course, JP, the extra true damage, the stun, yung frozen moment na nilayer ng Tlph para makontrol si Edward. Pero parang gusto nilang tamaan si JP. Still gonna be safe. Sumugol nila si Teddy papasok using the Salmon Force at mukhang tatamaan ay walang iba kundi si Doming kahit nasa ilalim pa ng Torres. 1 for none. Magmo-moonwalk palabas ang Liquid. Just when you thought na pwede nang bumawi yung Rora, nalugi na naman sila. Starlium Scythe na napili na dito ni Teddy. Nakita niyo kung gaano kasakit ang Harith ngayon. And even when people are saying na pwede siya sa jungler na, sabi ko pa rin talaga the way that I think about it, pang gold pa rin. Tapos mas malakas yung gold crab control mo with this hero. So after niyang ma-first blood or maunahan ni Doming Kite, makikita natin na nabawing-bawi na si Teddy 1, 1, and 2 with the Starlium Scythe intact. Plus, nakakabasag na agad ng mga outer turrets dito ang Tlph. Evidently so, nagmamatter talaga dito yung early swing nila na nakuha, supercharging their way sa mga turtle fights and as well as escaping doon sa mga costly ultimates na ginagawa ng Aurora. Now, the last turtle will be up for grabs. Ang kailangan nating bantayan dito is for Aurora. Are they willing to commit yet again dun sa dive na manggagaling kay Edward? Kasi it's too predictable as of the moment. Parang gusto nila i-commit. 5v5 ang magiging sitwasyon. Si Yue na naman ang gagamit ng Crimson Beacon pero sa Light medyo nalatakan na naman ng damage kahit siya ay merong Glorious Pathway. Pasasta na bahagya yung major objective. Isama mo pa yung mga members ng Aurora pero sa Light na naman ang magagalusan at pero si Demon kahit makakuha ng pagong. Tuluyan na naman ang bakbakan ng dalawa natin teams at nagkakaroon si Stanford with a penalty zone. Taking 1, taking 2, and that's a total of 3 heroes down para sa Aurora. Tlph extends their lead even more. Grabe ka na, Sanford, sa'yo lahat yun. Nasa kanya
niya na lahat at nahuli pa niya ito. But, hindi lang si Sanford ang malaki yung ambag doon. JP was instrumental kung bakit nanalo ang Aurora. The way na na-ice search si Demon Kite under the turtle. Obviously, napunta pa rin yung turtle. Yup. Doon sa retribution ni Demon Kite. Pero yung nakita niyo yung sobrang athletic na paggamit ng Marcel. Yung speed boost niya from the rapid boots na meron siya. Tapos, natalo na niya gamit yung dash. Tatlo yung na-frozen moment niya doon sa Aurora just by utilizing his passive na na-reset niya. Tapos, meron ka nung dash gamit yung second skill. Yun yung nagbigay din ng clearance para kay Sanford na mag-flicker ultimate. So, both of the initiators mula sa TLPH working together para makuha yung napakagandang teamfight na yun. Lamang na at angat na ang TLPH ng 5K. Dito talaga natin masasabi na wild when you get the Marcel. Kasi hindi naman kailangan technically maganda even the golden or the frame moment with the tracking shot is enough para makapang-ulit at mangulit paulit-ulit sa Aurora. At itadagdag ko lang din siguro yung nangyari dun sa pagong kanina kasi it's TLPH making a sudden turn. Rora was trying to fight for the turtle pero nung nagamit yung golden hour, hindi na nila masyado masecure yung objectives. It seems like everyone was kind of confused kung sino ba dapat yung tatargetin natin. Will we go and wait para dun sa turtle para ma-retry na itong si Demon Kite, which he did. Pero ang nangyari is TLPH, they had the great communication na okay, sige, turn tayo dun sa heroes para mabasag natin at makuha natin lahat ng HP bars nila. And that, they have a 6K lead. Sudden turn din onto the timeline. After the 6 minute, ay nakita talaga natin yung rise for TLPH. And there we go again, JP onto the front lines. Kaya pati sila nalilito kasi laging in your face si JP dito, Wolf. Yun naman yung kailangan mong gawin na Marcel. Yup. Especially with his Thunder Belt, wala nang kayang tumiis ng DPS dito. Sakit to. Ng isang Marcel. That's a Crimson Beacon na nagamit na ni Yue pero mukhang hindi pa rin bibigay ang Aurora. Instead, tutalo na sila ng penalty zone na nagmula kay Sanford and Mayhem is actually gonna go in para naman sa Team Liquid dahil isa, dalawa-tatlo na naman ang bagsak sa kanila. That's a total of 25 seconds na kailangan nilang hintayin and with that, TLPH safely secures the first major objective ng laban na to. Sobrang smooth nung galawan nila. And a U-turn there for JP para matras ang Aurora. Ang ganda ng pagkagamit ng Golden Hour to zone out the DPS ng Aurora kasi may pagkontra naman sana yung Aurora dun sa teamfight na yun. Of course, big props to Sanford landing that penalty zone flicker na naman. Papasok si Doming Kaita na iwan! All alone! Carl TC standing up on his grave! TLPH, halos 10,000 na ang kanilang kalamangan. They're not looking back down! Grabe no? And after all of that, tingnan mo yung BPM niya, Wolf. Sobrang kalmado lang. Ikaw ba namang kasama mo yung isang napakabilis na Marcel, hindi ka talaga makakabanan. Alam mo, nakakayanan. Kinopia pa yung glorious pathway for this one. Yep, and they're slowly marching their way. Blessings are already popped up dito sa mga tone ng Aurora. Sanjo on the front, JP going in with the tracking shot as well. Pero ang pinunta muna nila dito ay bumasag ng tore ng Aurora as the Lord will march towards the top lane at lalo sila ngayong liliit ang gagalawan. Basag na rin. Nasa bandang itaas at hindi pa na nagagulusan yung Lord pero si Light ay talagang pinuntarian na nila kaagad. -1. Conceal na isasama pa pero doon sila kay Edward. Pagkabalata naman ng Zaman Force. Golden Hour is gonna be there so medyo masastun si Edward pero ang pinuntarian na naman nila ay si Yue. Pero nakatakas using the Crimson Beacon. Demon Cat is gonna be dishing out some damage.